Alam mo bang may bago dito sa GCash load kung saan pwede kang manghiram? I-explore na rin natin yung iba't ibang options kung paano nga ba mag-load dito sa GCash. By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa GCash load, pwede kang mag-load sa Globe, TM, Como, Smart, TNT dito, eSIM at roaming SIM. Pwede rin sa broadband or sa non-telco or kung gusto niyo yung auto-load, pwede din. Meron din silang option ng borrow. Bago yan, yun nga lang, by the time na tinatry ko to, may error pa ako na, oh no, please retry. Pero pwede nyong itry sa part ninyo. By the time na pinapanood nyo itong video na to, baka enabled na siya or baka wala ng error. Kapag tinry nyo mag-borrow ng load, pwede na siyang gawin dito sa GCash. Almost katulad lang siguro yung proseso kung paano nga ba mag-load sa mga network katulad ng sa Globe. Halimbawa, i-enter ko dito yung phone number. And then tap ko lang yung next. I-double check kung tama lahat ng info, i-check to at i-tap ang yes proceed para nga naman makapag-load na. Again, dapat tamang network ang pipiliin ninyo or tamang SIM card at andito yung mga pagpipilian. By the way, kapag mag-load nga pala kayo, pwede rin ang regular load o yung mga promo nila. Halimbawa, tap ko yung next, yes proceed tayo. Ito yung iba't ibang mga load. May promo sila, $129.99, may mga go deals, regular load, at best for students na din. And that's it. So, pwede nyo nang i-explore yung mga load options dito sa GCash. Also, pag available na yung sa borrow load, pwede nyo rin siya magamit in case of emergency. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. See you sa mga next videos. Bye-bye!